Hi, it's been a while. This is me, your Auntie Lyra. Kuan, this straight to the point na ni ha kay after 6 months ko nag-vlog. So karon 6 months naman. Every 6 months abay ako twice a year, abay ako mag-vlog. Twice a year abay ako mag-vlog. So, see you na lang sa June. So, kuan ang kuan ang ako lang gusto i-highlight karon sa akong vlog. Wow, good. Hindi gid good ni special good. Ang kana bitong kabaw naman mo tanan no nga naa mo jud sikat. Kabaw naman mo tanan no nga naa ko diri sa Dubai. Sagad man gud ang bisyo diri sa Dubai. Kay kana bitong mo trabaho kapag ayo, lapas-lapas sa oras, kay lagi para makita sa opisina nga kanang ga-effort ka. Kayawa ba ana? Unya na naningkamot ka. Tagalogin ko na lang ha. Para makita talaga sa opisina ba na nag-effort ka, na yung gusto mo mapaangat yung kuan, kapistihan sa opisina, yung bang makakatulong ka sa pag-asenso ganyan. At not to think ha, etong kuan hindi naman sa pagmamayabang, totoo naman ang kumpanya namin is kuan talaga stable at saka ano sa may matawag na ko, pillar. Para na siyang pillar ng UAE, ganon. Kaso lang yung may bita joke. Kuan kanang yun nga yung nag-e-effort sa makakapanood nito na wag magsumbong ha sa kumpanya namin. Di bitaw. Kuan man, I don't mean to daot to kuan the company, pero dili in general me, I'm not talking about our company no, kay ako matagal na ako dito 6 years. Etong friendship ko na camera shy, pero sa totoo lang maganda siya sa personal. Ayaw lang niyang magpakita kasi shy siya. Ano na siya dito? 12 years? Oh, 12 years na siya. Tapos may iba dito, 20 years na, 22 years, yung iba, ako lang yata ang latest, kasi kuan, yun nga, 6 years lang ako, pero I'm talking in general, ganito talaga, hanggang ngayon, hindi ko pa talaga nasabi yung point ko, don't overwork. Yun talaga yung masasabi ko. Huwag kayong lumagpas sa oras ng pagtatrabaho nyo. Kasi pag umuwi kayo ng maaga, sasabihin na nila, hindi kayo busy, hindi kayo loaded, dadagdagan yung trabaho nyo. Ganun. Diba, Day? Diba? Magtataka na sila kung uuwi ka ng maaga. At saka, bayad ka lang hanggang 5:30. Huwag nang magpakitang gilas kasi hindi din nila ma-appreciate yan. At saka, hindi ka naman bibigyan ng, walang ka-award. Ewan ko sa ibang kuan ha. Pero, in fairness, dito sa kumpanya namin, may ano naman siya, yearly increase. Char! Makitaan tas mga way increase ron, day, patay ta. Yun, huwag kayong magtrabaho ng sobra sa oras dito kasi pagsasamantalahan yung ano nyo, wala namang pumipigil din, pero yun lang talaga, pag umuwi ka ng maaga, magtataka na sila at saka sasabihin nila na hindi ka busy at may possibility at malaking tendency na dadagdagan yung workload mo kasi nga kaya mo ang ginagawa mo, ganun. So yung yung advice ko lang dito, bagalan nyo yung trabaho. Kahit anong paspas, sige na day, bilis nyo pa magtrabaho, dadagdagan din yan at hindi yan matatapos kinabukasan, another load na naman. Wag kayong magtrabaho at mag-exceed sa oras nyo kasi aside from mawawalan kayo ng personal time nyo, hindi talaga siya ma-appreciate. Very rarely ma-appreciate yung effort nyo. So kung ganun man, patas-patas na rin, 'di ba? Hindi ka naman gagawing VP or whatever, walang chance. Kami nga hindi magla-log out. Best in costume na lang. Yes, best in costume, gano'n na lang.
So yun ha, kasi okay naman. Kilala naman ang Filipino sa pagiging hardworking. Pero kung magsistay ka ng opisina hanggang 9, 10, OA na, no? Wag na. Kasi buti sana kung babayaran ka, kung may ano ka appreciation, wala talaga. Pangako na napapako lang ta. Ogot. Oo nga. So yung advice ko sa inyo dito, everyone planning to come here in Dubai and the ones that are already here, don't overwork. Kung papasok, kung trabaho nyo hanggang 5:30 lang, sige. Kung talagang ganyan kayo hardcore, extend kayo. 5:45, 15 minutes lang, wag kayong mag-exceed. Kasi kahit anong gawin nyo, hindi yan ma-appreciate. Makikita lang nila, ma-recognize, pero ang downside niyan, magtataka yan kung uuwi ka na sa tamang oras at kikwestiyonin ka na, okay? Sige, see you in December. Hindi, June pala, kasi 6 months June. Yun lang naman. Ha? Yun lang. Sa susunod na vlog, eto, ano lang to, experience lang namin lately. Hindi, oy. Hindi, oy. Ikatatanggal ko pa to, eh. Di ba wala lang. Sige, see you next time. Next time ulit. Wala naman, yun lang naman yung point. Wala ka na igdadagdag. Hinanakit na. No comment. No comment. Baka ikatanggal pa namin to. So, mauna to akong giingon gani ha. Maski yung saon ni mo og pasikat, dugay-dugay ka mo uli, magtrabaho ka 300%, abi mo may laki na kay kasi ilang pananaw, pasikat ka pag-ayo, magpakitang gilas ka, abi mo i-appreciate ka, ayaw na lang gyud kay kabaho ka ngano, ang ending yaw-yaw ang imuha og high blood, kay wa kay madawat nga increase. Mauna siya. Appreciation na ana siya, pero ikaw rin giilad. So, man, kailangan ba appreciation? Ngani, ari matas gawas para kailangan na to kwarta. Di man daig. Pwede naman ta magdagdag sa itong kagalingon. Yung makuha mo sa makuha na natong daig sa atong mama. Di ba? Kung ay pala big pasikat, bili mo niya, sip-sip kaayo ka niya. Magsige na kaog ka ng kuan. Magsige na kag ka ng 300% na imong kuan unya dayto frustrated mao na ang ako lang gi-highlight dire trabaho ra kutob sa oras na binayran ka yung hanggang oras lang kung hanggang kailan ka lang bayan wala na extra okay, this is your Auntie Lyra, bye, see you next time.